Hi guys! Welcome sa episode 4 ng ating tech vlog. So sa episode na to guys, wala naman tayo masyadong special na gagawin, pero may susubukan tayo na siguro gagawin nating standard sa mga susunod na tech vlog natin. Ang gagawin natin ay gagamit na tayo ng phone para i-shoot yung buong tech vlog, para at least makita ninyo sa iba't ibang scenarios yung isang phone na na-review na natin pagdating sa kanyang camera performance. So, sa episode na to, ang gagamitin natin para sa buong video na to ay yung Redmi Note 10 Pro. Na-review na natin yan. Kung gusto nyo panoorin ulit, nandiyan yung link sa taas ngayon at saka sa description box sa baba. I-rundown lang natin ng konti yung specs ng phone na to, lalo na yung kanyang camera na gagamitin natin dito sa buong video. At magpapakita ko ng ilang mga samples sa kanyang rear tsaka sa front camera. At syempre bibigyan din ako ng konting tips sa inyo pagdating sa pagkuha ng B-rolls at saka ng A-roll. Hindi tayo expert dyan pero sa tagal na kasi nating gumagawa ng mga videos, meron din akong kahit paano may share sa inyo. Okay? Start tayo. Okay, so dating gawin before tayo mag-start, gusto ko muna kayo invite na mag-subscribe dito sa channel natin at i-click na rin yung notification bell dyan sa baba para ma-notify kayo sa mga susunod nating upload. So mula pa kanina guys, ang tinitingnan nyo ngayon ay video kuha gamit yung Redmi Note 10 Pro selfie camera. Okay, pero mamaya magpapakita din ako ng mga samples sa rear camera. Pero dahil nasa kotse tayo ngayon, medyo limited ang galaw natin, so balik tayo sa ating studio. Okay, so dito na tayo sa studio. Ang gamit pala natin ngayon ay yung rear camera na ng Redmi Note 10 Pro. Naka 4K 30 frames per second tayo ngayon na setting. Yan yung pinakasagad niya. At bago ko pa ipakita guys sa iba mga samples kuha sa front facing camera at sa rear camera nitong Redmi Note 10 Pro, kwentuhan ko lang kayo ng kaunti. Nag-start ako dito guys sa YouTube. Alam niyo kung anong gamit ko? Cellphone lang talaga yung gamit ko na camera. Pagkatapos, bumili lang ako ng mumurahing monopod / tripod na maliit sa Shopee. Parang nasa ano lang yun nasa 150 pesos ata ako, hindi ako nagkakamali. Kasi hindi naman high quality kasi syempre wala naman tayong budget. Pagkatapos, dahil tayo overhead, kung maalala ninyo, overhead shots lang tayo noon. Pinapatong ko lang siya sa lalagyanan ng cookies. Minsan lalagyanan ng basta yung maliit na mga Tupperware, lalagay ko lang siya doon para medyo tumaas ng kaunti. So, ang question kasi guys, kailangan mo ba talagang puwersahin agad yung sarili mo na bumili ng DSLR o mamahaling camera kapag nagpaplano kang gumawa ng mga review videos para sa YouTube channel mo o kaya sa website mo? Short answer is no. Hindi mo lang magmadali. Okay, mag-explore ka muna kung ano yung meron ka ngayon na camera. Yan yung the best na camera na pwede mong gamitin agad-agad. Pero darating ba yung time na kailangan mo nang bumili talaga ng mamahaling camera? Yes, darating talaga yon. Pero hayaan mong, matuto ka sa kung ano yung camera na meron ka. Okay, so bago ko ulit makita yung mga sample videos at images, i-rundown ko lang muna sa inyo yung top specs nitong Redmi Note 10 Pro. So kagaya ng maalala nyo, meron tong 108 megapixels, 1.9 aperture na main shooter, 8 megapixels 2.2 aperture na ultra wide, 5 megapixels 2.4 aperture na macro lens at 2 megapixels 2.4 aperture na depth sensor. Pagkatapos yung selfie camera nitong Redmi Note 10 Pro ay 16 megapixels 2.5 aperture. At yung price na guys sa ngayon ay 12,590 pesos lang. Pagkatapos yung chipset pa nitong Redmi Note 10 Pro guys ay Snapdragon 732G na. Tapos 8128GB yung kanyang variant. Tapos UFS 2.2 na yung kanyang storage. At ang malapit dyan yung kanyang display, 6.67 inches AMOLED 1080p tapos 120Hz na yung screen refresh rate. Tapos protected pa yan ng Corning Gorilla Glass 5. So ganun katindi yung Redmi Note 10 Pro. Okay, so tignan na natin yung mga sample videos. Okay, so unahin natin guys i-test dito sa Redmi Note 10 Pro yung kanyang front facing camera. Medyo tirik yung araw ngayon guys, pero mag-isa lang tayo dito kaya tinanggal ko muna yung mask ko para at least mas makita ninyo yung quality nung front facing camera niya. So naka tayo dito 1080p 30 frames per second, yun yung sagad na resolution na pwede nating iset. Pagkatapos naka off ngayon stabilization para at least makita muna natin kung pwede na bang gamitin to kung naka-off yung stabilization. Kasi kapag inon natin mamaya, makikita ninyo na medyo magzo-zoom or mazo-zoom in tayo ng kaunti. So medyo
kailangan natin ng mas mahabang monopod or tripod para hindi naman tayo masyadong malapit dito sa camera. At habang tinetest natin guys, itong front facing camera ng Redmi Note 10 Pro, at least diba, kung marirealize natin, meron agad tayong dalawang camera na pwedeng gamitin kapag phone yung ginamit natin, kapag magre-review tayo ng gadget or kung mag-vlog tayo dito sa YouTube. So una, itong front facing camera magagamit na rin agad natin pang A-roll, diba? Kung gusto natin na gamitin to for A-roll, pwede. Okay? So i-on ko ngayon guys yung stabilization dito sa front facing camera ng Redmi Note 10 Pro para makita nyo naman yung pagkakaiba nilang dalawa. Okay, so naka-on na ngayon guys yung image stabilization natin dito sa front facing camera. Ganun pa rin yung resolution natin, 1080p 30 frames per second. Pero ang nagbago lang, kita nyo naman, kagaya ng sinabi ko kanina, ay nag-zoom in tayo ng kaunti. So yun, yung isang downside kapag in-enable natin image stabilization. Stable tayo, 'di ba? Which is good. Hindi natin kailangan puwersahin yung sarili natin na bumili ng gimbal. Kaya lang yun, naka-zoom tayo. So mas maganda kung bibili tayo ng kahit tripod man lang para medyo malayo-layo tayo dito sa camera at hindi ganoon kalapit kasi merong iba sa atin na mas gusto yung wide yung kuha kapag nag-e-roll tayo. Yun, so dito tayo ulit sa loob ng kotse guys. So sinusubukan natin ngayon itong ultra wide angle ng kanyang rear camera. So makikita nyo guys na sobrang lapad, no, ng kanyang framing. Talagang madami tayong mapapasok na subject dito. At kita nyo yung buong lapad ng kotse ay kuhang-kuha dito sa rear camera, dito sa ultra wide. Pero yun nga, kahit hindi natin nakikita yung sarili natin, rest assured tayo guys na in focus tayo palagi dito sa camera para tayo naka action camera. So kita nyo napaka versatile ng camera ng Redmi Note 10 Pro kasi hindi lang tight shot yung pwede natin gawin, kundi kahit ultra wide pwede na para tayo naka action camera. Okay, so at least may idea kayo kung gagamitin niyo to sa A-roll tapos naka ultra wide kayo. Okay, so dito guys sa loob ng camera application ng Redmi Note 10 Pro, madami pa tayong features na pwedeng gamitin. I-swipe lang natin yung linya na nakikita ninyo sa taas ng photo. Swipe natin pataas. Ayan, marireveal sa atin yung napakadami pang features. Nandyan yung vlog. Ayan, no? Saktong-sakto to sa mga katulad ko na hindi masyadong makapag-isip ng mga creative shots or b-rolls para sa kanilang product na nire-review. Madaming template dito guys na mismong Redmi Note 10 Pro na yung mag-i-edit para sa atin. Ayan, sabihin ko kayo ng sample, madami yan, no? Pero ang gawin natin o gamitin natin ay yung cool at saka activities. Pagkatapos, meron din tayo ditong long exposure. And marami tayong mga light effects or long exposure effects na pwedeng gawin dito. Pwede ring light painting. Kagaya na makikita nyo ngayon guys. Pasensya na kayo, wala kami maisip na isulat at dito sa light painting. Pero makikita ninyo kung ano yung magagawa natin dito. At sigurado ako marami pa kayong maiisip na creative shots dyan. Ang gamit lang namin ay yung LED flash ng aming cellphone. Tapos, kung kukuha tayo guys ng video dito sa Redmi Note 10 Pro, meron na ring built-in color grading. So, nandito yan sa taas, makikita ninyo yung tatlong bilog na magkakadikit dun sa taas. Tap lang natin yan. Ayan, pwede na tayo mamili ng ating movie filters or parang color grading na siya guys. So, meron tayong BBP, meron tayong mystery, meron tayong lime, tango, fantasy, slumber, Carmen, summer, gold vibes, encounter, Nordic, at Rome.
Tapos isa pang creative video na pwede yung gawin dito sa Redmi Note 10 Pro ay yung dual video. Nandyan din yan sa camera application ng phone na to. So makikita ninyo na ginagamit natin yung selfie camera at gagamitin din natin yung rear camera at the same time. So maganda to kung halimbawa nag-review tayo ng product. Ayan, kaganyan lang natin. O, diba? Ayan. Kagay lang natin. Tapos nakikita pa rin yung mukha natin habang nag-explain tayo. So para tayong may dalawang camera na agad, diba? So ganun kaganda yung camera feature na to ng Redmi Note 10 Pro. Ngayon dito naman guys, sa 108 megapixels na photos na nakita nyo ngayon, masasabi ko na sharp and detailed yung mga photos at kahit na yung mismong ulap yung kinukuha na natin, hindi tayo blown out at kita pa rin lahat ng details. So hanggang dito na lang muna guys yung ating tech vlog. Sana nakatulong tong video na to at sana na-convince kayo na hindi ninyo kailangan magmadaling bumili ng mamahaling DSLR para lang makapag-start gumawa ng videos kasi marami ng smartphone ngayon kagaya nitong Redmi Note 10 Pro na merong mga camera features na makakatulong sa atin para makagawa ng mga creative shots or makapag-shoot ng mga photos na maganda na yung quality. So guys, nandiyan yung link ng Redmi Note 10 Pro sa description box sa baba kung sakali lang na gusto niyo pang malaman yung ilang mga information. At hanggang dito na lang para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.